beans! Ito na yon kapag bumibili ka kasi ng saging na marami, o diba, hindi mo makakain lahat. Nasisira siya guys. So gawin nating banana bread. Then yung asawa ko, busy-busy lang naman siya sa pagpapakain ng mga alaga niya. So ito muna yung gawin ko para hindi naman siya masayang. Good morning. I-try natin itong banana. Smush. Smushing the banana. Bilisan natin guys para naman hindi kayo mabuburyo, o diba? Nakakaburyo kasi guys kapag hindi natin i-fast forward and then voice over, o diba? Katulad nito, oh. At saka, meron pa talaga akong sound effect si Mr. Umuubo. So yun yung sound effect ko, Mr. Tamimoy. So yun, at saka yun, sa Tami busy sa umaga, ako din ito, kailangan ko talaga itong gawin. Ayaw ko na sana siyang gawin guys, kasi parang sobrang na siya ba, may itim-itim na sa loob. So kinuha ko na lang yung itim-itim na saging sa loob. So yun, at saka meron akong pinagsundugan, kung sa Bisaya pa, meron akong kinakopy na recipe talaga, yung sa YouTube. Palagi ko siyang tinitignan, so kaya nga nagka 1 million views na yung YouTube channel na yan, kasi ako ay yung palaging tumitingin talaga every time na magluto ako ng banana bread. What are the two of you doing? What What are the two of you doing over there? Look at this one, guys. Hi, guys. Ito na yung bread dyan. Mga minutes, mga 9 minutes. Hey, do not put your nose on this camera. Do not, I will smack you, and I know you know I will. Cat! Oh, that face. Oh, that face. Oh, little boy. First, I have to taste it and make sure it's still good. Oh my God. Before I give it to you. Because you buy and this is poison good. me first. This is the thing, guys. He buy a lot in one time, and it turned bad. You cannot stop him, guys. Okay. Even when he was before I met him, he is like that. So you cannot really change this craziness. Okay. So, kausap ko yung mama ko, guys. So, ngayon... Ano, oy? You go over there. It's in that chair now. Yeah. Anyway, kausap ko yung mama ko, guys. Nagsulin yung paa niya, guys. At saka sakit yung hips niya. Every time uihi daw siya, sobrang sakit. Oh, if iihi daw siya, mabaho daw yung ihi niya at saka cloudy. So ngayon, pinadalhan ko sila ng pera, guys. Nandun sila sa Bukirin. So ngayon, nagtataka ako, wala na daw pera. So, buti na lang itong kapitbahay namin, si Linlin. Hi, Lin! Shout out kay Lin Bernas. Bernas ba yan? Nagdala daw doon ng 1,000 doon para magpa-check up. Magtataka na lang ako paminsan, guys, sa pamilya ko. Magpadala ka. Kasi every time, 2 busy sa isang buwan ko magpadala. So, magtataka na ka na lang na ang bilis ng pera. I think ganyan na talaga kahit sa sobrang mahal. So, alam nyo naman, hindi din ako palaging padala ng padala. Kung ano yung budget. Kasi meron din tayong mga kailangan dito. And yun, so yung sobrang aga, nag-usap kami ni Tami kung ano ganyan. Kidney daw yun, sabi ni Tami. So, sabi ko, oh my God, kaliwat ng ko, mama ko. Yung parang sa side ng mama ko, puro sila may kidney problem. Pa-check up siya bukas maaga daw. And then, patawagan na lang. Let's see kung ano sabi ng doktor. Ang aga ko, guys. Hindi pa ako kumain. What time is it, honey? You got 2 pieces each. 8 o'clock already, guys. Sus, ginoo ko. Hindi pa ako kumain. I'm gonna have banana bread. So, how's your morning? Lovely. Oh, nice. You have a lovely morning. Me, I don't have a lovely morning. Good for you too, Muggy. 2 pieces each. That's what you get. You guys had your food. You had your bones. Look, coffee. This was a treat because the cat. Empty na dito. Your coffee drawer is empty almost. Not good. Not good. Well, you have a lot of coffee, Batsan. So, I just have to do these drawers to pay me. Look, I'll put these coffees on this side so you don't. I'll do the other coffees. Okay, guys. Banana bread. Let's eat the banana bread. Woo! Ang bango. Hey, guwapo. Look.
That's it for the coffees. 6 more I'll put up here. Okay. He's a coffee drawer guy. He refill everything, guys. Refilling station. Oh, diba? Drawel. Here, Hobbs, you got a little house. Oh, diba? Slide lang siya, guys. Banana bread. Kind of like funny. Look, Hubs is watching, Han. He thought he gonna have this banana. Masarap. Hugasan is life. Kalimutan ko. At saka maganda yung panahon ngayon. Wala, hindi masyadong maaraw. Pero I think umulan kanina. Umaga. Ano lang, konting ulan. Kasi nakikita ko basa yung namin. Basa yung cover ng grill namin. Ay, buhay. Iiwan na naman tayo ni Mister. Where are you leaving me? Why you leaving me? Little posies. Tommy, why you leaving me? Seriously, Rox? I'm going to the kitchen. Put that down because they are very picky when it comes to food, Han. They eat them, but they They run out come- of something else. They are very spoiled now. Look. Ito guys, alaga na naman tayo ng bahay. Ang gagawin ko dito dahil ganito mag-alaga ng bahay para hindi madaling masira yung wood, protektahan. So kaya itong leftover namin na from 2 years, 1 year ago, last year, ito yung pamprotekta ng wood at saka may stain siyang konti. So ito yung ilalagay ko sa wood dito kasi po na na siya na overuse. Traffic kasi dito yung mga ng kuko ng aso namin andito. So kaya kailangan ko siyang protektahan pero para hindi madaling masira. Kasi good for 2 years and then you have to redo it again. Okay? So yun siya. So kapag may property kayo, kailangan alagaan kasi investment na yan. Ganito kapag may property na pala, kapag may bahay ka na, hindi ka dapat parang magtanga ka lang dyan. So kung lazy ka, walang mangyayari talaga kung lazy. So ito na, busy na kami ni Mister dito. Another one, right? Ha? Why? Okay. Ito naman si Mister, matagal-tagal na itong mga gamit niya. Tommy have a lot of mga stuff, mga gamit sa bahay. Ito naman, binili niya long time ago. So ngayon, dito niya ginamit sa bahay na talaga niya. So kailangan niyang ilagay kasi may sound effect na naman tayo si Tommy. Papasok pa rin yung araw guys kapag hapon, pero pang siya, hindi na siya masyadong mainit dahil may naka-cover na konti. O diba? So yun lang naman siya. Yun at saka yun na siya. Pumasok pa rin yung araw. Guys, meron tayong harvest. Hanap pa tayo ng iba. Look. Hanap pa tayo ng iba. Meron pa dito. Meron pa dito. Look. At least meron tayong harvest. O, diba? Kahit konti lang. May mga bunga. Tignan nyo naman yan. Oops, sira. Oops. Mga maliit lang siya. Maliliit pero yummy. Yups. Yeah, meron tayong harvest. Tingnan nyo naman yan. Kaloka. Ipasan. Hugasan natin siya. Para makain ni Mister, no? Kumakain na kami, guys. Natawa ako, guys, kasi look, yung plate ko ang puno. Hindi mapigilan ng lula ninyo, guys, na kakain ng marami, o, diba? So, kain lang kami. Tami said, oh, it's not hot enough. You have a lot in your plate. Eat all you can. You didn't heat it long enough for that much food. It is hot. Eat all you can. Let me see. Yeah, it's hot. Kain lang kami, and yun, it's 7:25 na ng gabi. Gabi naman yan guys, hapon na, gabi na. Pero, look, tignan nyo yung
Doon sa Pilipinas, madilim na, di ba dito, oh. Mga 8 o'clock, 8:30, mahayag pa. Hayag pa dito, pero kakaiba talaga yung ano, mundo. Pag summer talaga, ang sarap kasi 9 o'clock. Doon pa talaga mag-start yung kind of dark na siya, 9 o'clock talaga. Bye guys! Thank you guys so much for watching! Si bye-bye, love! Hi guys! Oh, diba?